Guys, may package po tayo galing kay Sir Iglesia Charles. Ngayon. So, try natin i-open. Sorry po, wala po tayong tripod. Kaya, pinatong ko po lang yung cellphone, guys. So, ayun guys, i-open na po natin yung package natin from LBC galing kay Sir Charles. Ayan. Alam ko na kung ano to. Ito yung buksan, guys. So mga ka-rider, no? Ito po yung package. Malapit na. Pero laan nyo kung ano to. Woo! Siguro alam niyo guys kung ano to, guys. Isang pipe. Yan. Easy project po for MotoGP exhaust technology. Ayun po, kung nababasa nyo po. So, ayun yung mid pipe na. Ito, so ito po yung package natin galing kay Sir Charles. Maraming pong salamat, Sir Charles, sa pipe na po to, ng muffler at saka mid pipe. So, ayun, easy project. So guys, ito po yung andar ng ating stock pipe. Ayan. Init. So guys, ito po yung stock pipe natin. Ayun. Emang, wala ilain man. Atay kay mao gyud. Are gyud to moy. Ito nakuha tingo kani Mark. Tumoy na. Guys, ito na po yung bagong pipe natin. Easy project exhaust for MotoGP racing. So try natin i-on. Oops, tanaw na ko neutral ba? Ayun.